Samantala, Idol, nagsagawa po ng road clearing operation naman ng pulisya sa kahabaan po ng Benaventura Street, Barangay Poblacion, Basista, Pangasinan upang tiyakin po ang maayos na daloy ng trapiko at kaligtasan ng publiko. Sa isinagawang operasyon, tinanggal ang mga iligal na nakaparadang sasakyan, mga street vendors at iba pang hadlang sa daan na nagdudulot ng pagsisikip ng trapiko. Maayos naman na pinahuyuhan po ang mga tinuruan na mga umiiral sa ordinansa na tinuruan ng mga umiiral na ordinansa ang mga apektadong individual upang maagapan at maayos na magpatupad at maiwasan ang posibleng panganib sa lugar. Naging maayos at mapayapa naman buong operasyon at walang naitalang anumang insidente dahil sa kooperasyon din ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.